guys, katatapos ko lang naglagay ako nung gapangan ng mga gulay kasi gumagapang na yung ampalaya, pipino, tsaka yung grapes. Kumakalat na. May bunga na yung mga ampalaya namin, pakita ko sa inyo. Tsaka yung pipino may bulaklak na. Come here. Okay, say hi guys! Hi guys! Happy Friday! Friday! Ayan guys yung ginawa ko. Ayan o. Nilagyan ko ng mga tali dyan o. Ting ting! Kasi gumagapang na guys yung mga ampalaya. Ayan guys, may bunga na yung ampalaya namin. Gugulayin ko na to bukas. Ayan guys, ang laki oh. Ayan oh. Oh, bukas gugulayin ko na yan. Dami na guys bunga ng pipino namin. Oh, ayan oh. Ang lalaki. Pipitasin ko na yun mamaya. Ayan pa oh. Ayan pa oh. Nakaani na kami dyan guys ang dalawang malalaki. Ngayon ang dami na namang bunga. Okra. May tumubo dito guys na papaya sa may gilid ng lutuan namin. Ayan okra. Ayan panibagong okra. Kasi dalawa lang yung okra kung malalaki na ayan. Ito nagtanim akong bago. Ililipat ko yan guys dito pag medyo malaki na. Kasi pag maliit pa kinakain ng yung mga anong tawag dun? Atol ang tawag sa amin. Hindi ko snail, yung mga snail. Kinakain. Pag malaki na saka ko ita-transfer dyan sa lupa. Ngayon dito ko muna pinatubo sa Tapos dun pa. Tapos pa dun. Wow! Laki Ito may bunga pa yung ampalaya. Ito na yung okra guys. Nakapitas na kami ng bunga dyan nung kahapon. Yung si Kent naglalaro. Kent! Hi! Si Sonic daw siya. Ay, nakakatuwa guys. Namumunga na ang mga gulayan ko. Nakakatipid na kami. Tsaka yung mga sitaw at talong din. Ang dami pa rin bunga. Good morning guys. Nagsasaing ako guys. Magluluto ako ngayon ng ginataang tilapia tsaka prito. Kasi gusto nila butchokoy ay pritong tilapia. Ito na guys yung napitas ko. Pipino, ito talong at sitaw. Ilalagay ko yan sa ginataang tilapia.
Ang alalay kong makulit, oh. Kent, say hi. Hi, guys. Bagong ligo. Bango-bango naman ng bebe ko. Love you, Kent. Kulit. Ang alalay kong malikot na makulit. Love ni mami. Kumut. Kalamansi. Kumut. Kaya pa siya. Kumut. That's candy. Bimak. Wait, Kimi. Yes, wait. After we eat lunch. Yes, we eat lunch. Mommy, please. Kaya pa siya. Ulam namin, ginataang tilapia. Tsaka pritong tilapia at may sausawan kami dyan. May pipino. What's up mga katataw? Kain na! Kain na tayo. Say, kain na, Ken. Kain! Kain na. O, bitaw na ng toy. Makain na tayo. Kain! Kain na. Yes. O, kuya, kuha na. Uy, mas madami ito. Kuba! Kain, guys. Fish! Dito natin yung pipino. Fish! Ito yung sausawan. Puti! Shrimp! Yes. Yes! Fish! Opo, si Ken. Puti! Shrimp! Fish! Fish! Wait lang. Puti! Isa natin yung Fish! camera. Fish! Puti! Fish! Hindi kita yung mukha namin eh. Fish! Fish! Yan. Fish! Ano na, Ken? Kain na, Ken. Fish! Oh, fish. Ito ang ulam ni Ken. Oh, fish. Tapos lagyan natin ng sabaw na Sabaw! Kaya! Sabaw! sausawan. Gusto niya yung may ganito yung kalamansi. Wow! Patis! Ha? Kahit na ano? Hindi talagang mapait yung pipino namin na tinanim. Mapait. Wow, yummy! Kuya, mag-iingat sa tinik, ha? Opo. Ayan. Bakit? Sakit. Sikip na. Kain tayo. Tilapia. Kain, Papa! Kain! Kain. Ito, pipino. Kain, Papa! Kamat ng isda. Ang pait nga. Ang pait yung tanim namin pipino. Bakit kaya ganun yan? Ano? Hindi nga isang pala. Nakakuha ng sustansya niya. Magkatabi kasi yung ampalaya at saka yung pipino namin. Pero pag ginagat mo lang naman, pagkatapos wala na nawawala rin agad yung pait. Pagkagat mo lang. Mami, ito eh. Wow, yummy. Tapos na kaming kumain, guys. Nabusog ako. Kami namin nakain. Anda namin yung vlog namin. Yan lang yung vlog namin. Grabe yung plato ni Kuya. Bye, guys. Bye, guys. Thank you for watching. Please Ken, say like, bye. subscribe. Say bye, Ken. Bye. Bye. See you on our next vlog. Goodbye. Bye. Bye. Kulit. Bye-bye. Thank you.